Misteryosong tunog. Mahulaan mo kaya? Kung matalas ang pandinig, sali na at manalo ng $200. Pakinggan lamang ang misteryosong tunog na aming iparirinig sa dulo ng bidyong ito. Magandang araw po sa ating lahat! Nandito po kami ngayon sa aming paboritong pasyalan, ang Lake Smith, dito sa Virginia Beach, Virginia, para sa ating katuwaan. Ang ikalawang misteryosong tunog. Sali na! Sali na! Mabuhay Pilipinas! Hello mga kakay! Please join us! Welcome to Lake Smith! Hello, Philippines! Yeah! Mag-subscribe, mag-like and share lamang po sa aming YouTube channel, Kay Louie and Family, at i-comment ang inyong sagot. Pwede pong manalo kahit mali o hindi tama ang inyong sagot. Pili po kami ng 12 kalahon. Kapag napili ka at tamang iyong sagot, ikaw ay mananalo ng $200. At isa lamang po ang pwedeng manalo. Kapag pare-pareho ang tamang sagot, pipili lang ng isang tamang sagot sa pamamagitan ng raffle draw or prize. At kapag walang nakakuha ng tamang sagot, bubunot ulit ng 4 na magkakamit ng $50 each sa pamamagitan ulit ng raffle draw. Dali, di ba? Paano po pipili ng 12 kalahok? Tatlo po ang paraan ng pamimili. Number 1, let the game begin. Number 2, heart, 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 heart. Number 3, stop. Kasama sa kalahok ang 5 pangalan, pababa pagkatapos ng salitang Let the game begin. Kasama sa kalahok ang 2 pangalan sa taas at sa baba ng heart, heart, heart. Kasama sa kalahok ang 5 pangalan pababa pagkatapos ng salitang stop sending your comment or your answer. Unahan lang po talaga ang labanan. Kapag nakita nyo na po ang salitang Let the game begin, pwede nyo na pong isend ang inyong sagot. Okay. Yung 5 pangalan pababa ay kasali na sa game. Kapag hindi kayo nakasali sa 5 pababa, pwede pa kayo sumali ulit. Hintayin lamang po ang heart, heart, heart at isend ang inyong sagot. Yung 2 pangalan na nakadikit before and after the 5 hearts ay kasali na sa game. Kapag hindi nakasali ang inyong pangalan, pwede pa sumali ulit. Hintayin lamang po ang salitang stop at isend ang inyong answer or comment. Yung 5 pangalan na nasa ibaba ng salitang stop ay kasali na sa game. Isa lang po ang pwedeng manalo at ang premyo ay matatanggap lang sa loob ng ilang minuto via Western Union. Kahit saang bansa ka man naroon, basta merong malapit na Western Union sa inyong lugar, ay pwede nyo na pong kunin ang inyong premyo. Gamit po ang aming Western Union account, itatype lang po namin ang pangalan na mapalad na mananalo at presto, nasa inyo na ang premyo. At ito na po ang ating misteryosong tunog.
Hindi, video gawin mo. Yan na naman. Taga lang, new series. Videoan mo. Ito na po ang yung director. First scene. Giginaw na ako. Buksan niyo yung makina. Pangalan sa salita ng staff. Salitang stop! Salitang staff. Ilan takes na po to? Ilan take? Kasali na sa limang... Kasali na sa game. Saan po kaya? Number 3. Stop! Heart. Kaya ganyan, hard. Heart. No, dito na. Ayan na, ganyan. Hintayin lamang po. Let's go. Okay. Okay.